Hi bakers! For this video, ipapakita ko po kung paano ko ginagawa ang aking drip cake. First, gagawin po muna natin ang ating chocolate ganache. Magpakulo po muna tayo ng tubig sa ating kaserola bago ilagay ang saucepan. Pagkatapos, ilagay na po natin ang 1/4 cup of all-purpose cream. Any brand will do. Pagkalagay natin ng cream sa ating saucepan, i-low heat na po natin ang fire at i-stir lang po natin ang cream hanggang sa uminit. Take note, huwag po natin hayaang kumulo ang cream dahil ito ay magbubuo-buo at hindi magiging maganda ang kakalabasan ng ating ganache. Then, ilagay na po natin ang ating chocolate bar at i-stir lang po natin hanggang mag-melt. Kapag unti-unti na pong nagme-melt ang ating chocolate bar, patayin na po natin ang ating fire. Then, continuous stirring lang po hanggang tuluyang mag-melt ang ating chocolate. Kapag tunaw na po ang ating chocolate at wala nang buo-buo, pwede na po natin itong i-remove sa heat. Ito na po ang ating chocolate ganache. Kung makikita nyo po, ganito ang consistency ng ating ganache. Ito po ang ating gagamitin sa drip ng ating drip cake. Set aside lang po natin ito to cool. Ginamit ko po ang aking leftover whipped frosting. Please see description box below para po sa video link kung paano ko po ginawa ang whipped frosting. At dahil hindi ko din po perfect ang mag-smooth ng cake, I'm using bread knife para medyo maganda naman po ang kalabasan ng ating cake icing. Pag nag-drip siya, mag-i-slide siya sa cake. Make sure malamig na siya. Maglagay na po tayo ng ating chocolate ganache sa piping bag. Inuulit ko po, dapat malamig na ang ating chocolate ganache. Pero dapat runny pa rin ang kanyang consistency para mag-slide siya sa ating cake.
Pisil-pisil lang po ng piping bag para lumabas paunti-unti ang chocolate ganache at hayaan itong mag-slide sa ating cake. Whisk lang po natin ulit ang ating whipped frosting at gagamitin natin ito na pang top detail ng ating drip cake. Pipe lang po tayo ng swirls paikot sa ating cake. Ginamit ko pong toppings para sa ating cake ay cookies and biscuits na maaring mabili sa ating suking tindahan. Any toppings will do kung ano po ang inyong desired. Maaari din po kayong gumawa or mag-decorate ng ibang styles gamit ang drip cake. Para sa akin, ito ang napili kong design. Ito na po ang ating finished product. Thank you so much bakers for watching, at kung nagustuhan niyo po ang video kung paano ko ginawa ang drip cake, please give us a thumbs up. Happy baking!